guys, naghahanda kami para mag-bike papuntang CIJIN. Maliligo kami ngayon doon bilang suporta sa 2-in-1 sa mga anak ko, si Marcos, Mia at si Mira. Nirequest nilang mag-video ako papunta doon. So ngayon naghahanda na kami, paalis na kami mamaya konti. Magbabike lang kayo mula doon, siguro mga 20 km hanggang dito sa dormitory namin. Ako nga palang tatay ng 2-in-1. Kita nyo naman sa ebidensya, kamukha ko sila. Peace mama, love you. So mamaya maliligo kami sa CIJIN. Ngayon paalis na kami. Okay, paalis na tayo. Ready na para umalis papuntang dagat para makaligo. Easter Sunday. Tara na. Yun. Yan yung mga kasama ko, nakikita nyo sa mga video. Malakas mga jack ng mga yan. Ganda ng mga bike. Isang kasama namin nauna na, hinihintay kami sa World Games. Dito na tayo sa World Games. Hanapin namin yung isang kasama. Papasilip ko sa inyo yung World Games. Napakaganda dito. R17? Baka nasa train station Guys, yun pala ang World Games. Napakalaki niyan sa loob. Pwede tayong pumasok dyan. Military Hospital. Kung dumadating ka dito sa dyan mga dinadala yung mga COVID patient, kaso dito naman wala masyadong may COVID, mga pang-isa-isa, kaya kahit paano nakakapasal pa kami. Hintay lang namin yung kasama namin dito. Malaki rin itong hospital na to, parang military hospital siya. So, hintayin gagaling yung kasama natin si Ren. Ayun, andun pa rin yung World Games. Laki siya. Minsan pupunta tayo dyan. Nandito lang si Mira at si Mian. Alamang, tuwang-tuwa yun dito. Alam na pati si Marcos. Alamang mapadyak-padyak yun. Kasi maganda rito malinis, organized sila, kaya magandang maggala-gala. Saka mababait yung mga tao dito, hindi mo iisipin mapapahamak ka. Pero siyempre ingat pa rin dahil sa daan may sasakyan, kaya tara na, yaman na. Late na kami sa papuntang CIJIN. Siguro dahil hindi naman bibilisan. Kung bibilisan siguro 30 minutes andun na. Tatakbo ka ng mga
20 siguro. Pero kami mga 10 to 15 lang takbo namin eh. Kaya siguro abutin kami ng mga isang oras. Tapos mamaya stop over pa kami sa 7-Eleven, makabili ng drinks. Yung iba namin kasama eh, nakamotor. Mamaya may dala silang pagkain, kaya nila mag-bike. Ayan na, dire-diretso na to. Dami ng mga bulaklak na mangga. Dito sa aming lugar yung mga mangga hindi masyadong pinapansin, lalo na umaasim, saka hinahayaan nilang magbunga lang, wala nang spray. Kaya minsan may maasim, minsan may matamis. Pag sobrang asim pa matamis talaga. Palit yung mangga natin dyan sa Pinas. Bihira tayo makakita ng poste. Kasi na, pero poste. So, dito lang banda. Tara! GUSHAN Ferry Pier. GUSHAN Ferry Pier. Yan tayo sasakay mamaya. Bali, tatawid tayo sa isang isla. Sasakay tayo sa loob. Okay. Kailangan natin mag-face mask. Face mask na lang, face mask. Tulay. Yan, mag-aabang tayo mamaya ng darating na Roro. Yan yung pamasahe. Lagi hindi pa sila napapapasok. Hindi tayo pa ng Roro. Darating bago magpapasok. Sakto 7 tayo nakarating. So, isa't kalahati. Mga isang oras lang siguro. Isang oras mahigit. Kung hindi nasiraan yung kasama namin isa. So, yan. Sakto lang dating. Alas 7 nandito tayo. Mamaya nasa dagat tayo mga 7:20. Medyo malapit na. Katawid natin ng Roro. Puntang isla. Pasok na tayo sa Roro. Fresh ko tayo. Tayo sa dulo. Magandang view. Ayan guys, yung mga Roro. Dito yung mga upo, yung mga walang sasakyan. Tayo. Iniwan ko lang yung bike ko sa baba. Dito tayo.
barko. Mga export saka import ng mga goods. Maraming barko dito. Bali daungan din ng barko ito. Kung kasama ko lang yung 2N1, malamang tuwang-tuwa rin yung mga yun dito. Kasi bihirang pumunta yung mga yun sa dagat. Bihirang-bihira, lalo na pag wala ako. Pagkasama ko sila, ayan, medyo paandar na. Mga kasama ko, nagpipicture at video rin sila. Isasend nila sa mga family nila. Kaway! Pero pakitingin yung bike ko dyan ha, baka matumba. Ayan, yan yung view. So, tawid lang tayo sa kabilang isla. Dahil maaga tayo, konti pa yung tao. Ayan, namimingwit oh. Ayan, dito natin makikita yung mga malalaking barko. Yan yung Monkey Mountain. Kabila. Bali pag umakyat tayo sa Monkey Mountain, makikita natin yung view na to. Minsan pupunta tayo sa Monkey Mountain. Yan, nakikita nyo yung malayo-layo yung ano na yan, building na yan. Yan yung 85th floor na building. Bali 85 floor siya. Mataas. Nung wala pa yung 101, yan yung pinaka malaking mataas na building sa Taiwan. So ngayon, yan yung mga paradahan ng mga barko. Yan yung tower nila. Yan, papuntang Kaohsiung City yan. Medyo pataas na yung araw. Alas 7 na rin kasi. Miyamira no. Miyamira. Marcos. Yan, nakita nyo view. Bali, pag-uwi ng papa, pupunta tayo minsan sa dagat. Sa Baguio kasi walang dagat, puro bundok. Kaya siguradong masisiyahan kayo dito sa dagat.
tayo. Gusto mag-head ng surfboard dito. Ayan. Tayo sa gilid. Hindi dyan. Tanda ko yung pwesto natin. Ayan, dito na tayo. Wow, ganda. Ganda oh. Mira oh, Mian. Arcos oh. Sarap tumakbo dito. Sarap tumakbo-takbo. Tapos doon, mamaya pupunta tayo doon sa dagat. Trailing tayo. So, iis na tayo. Na para makaligo, pahinga lang konti. Nakabihis na ako, ready nang maligo. Yan, lalapit na tayo sa dagat. Makakasama ko ngayon, bihis pa lang dahil ako excited. Una na ako. Tapos pahinga lang konti para may tayo pasma. Kalapit na tayo sa dagat. Yuhuu. Mga bata oh, ganda dito no. Nandito lang kayo sana. Ito, tawa na naman kayo. Nami-miss ko nang narinig yung mga tawa nyo sa personal. Medyo masarap maligo ngayon dahil hindi maalon. Easter Sunday sa lahat. Okay, lapit na tayo sa dagat. Malapit na tayo ng palapit. Black sun. Pero okay lang yan. Yun. Doon yung mga liguan ng bata. Doon sa, oo, yung may parang balon-balon na yan. Alatandaan. Diyan lang pwede maligo ang bata. Dito kasi banda eh medyo malalim. Oh, babaw lang ang alon. Hindi mataas. Kaya maganda pang maligo. Nung nakarang naligo kami dito, ang taas ng alon. Kaya kami sumasabay lang sa alon. Oh! Takot. Ayun, naliligo na. Ayun. Doon na, naliligo. Naliligo na doon. Yan o. Liguan. Oh, nakabrief lang yun. Pala oh. May ano, Catholic Church yata ito. Hindi ko lang sigurado. Pero parang Catholic Church dahil may cross dun sa taas ng church. Happy Easter Sunday! Happy Easter! Ngayon wala pang tao. Pero mamaya-maya marami ng tao dito. Saka mamaya kasi pag mainit, pangit na maligo. Mangingitim tayong ng todo. Maitim na nga, mangingitim pa. Kaya ngayon ang magandang oras para maligo. O sure, ligo na tayo. No? Okay guys, nagpahinga muna kami. Bali dumating ngayon dalawang may dala ng foods. So bumili lang sila ng drinks bago kayo kumain. So medyo mainit na. 8:30 na rin kasi kaya medyo mainit na.
Mamaya, pagkakain, ligo uli. Yan, medyo dumadami na yung tao. Mamaya, dami ng tao dito. Yan. Pala, dito may banlawan din, may CR. Yan, libre naman lahat, kaya okay lang. Yan. Dito ang rentahan ng surfboard. Ayan, dyan papunta kami, babanlaw kami dyan. Dyan, CR. Tapos nung sa kabila, banlaw. Hintayin lang natin yung mga kasama natin. Balik tayo dito. Sinarili na namin yung cottage habang walang tao.